ingon si Myong na ako migot na taga Lapu-Lapu lami ko nung isaw diri by the sa esquina sa Alan Central Mall. So ato tilawan ba? Bayad kayo. Sa'yo mo ate. 40, why soft drinks? Pila kayo ite? 30 na tulo. Pila mong manok? 30. Gao na. Taon na pero sige lang. Muna na. Dara o duha. Duha. Oh, ako ani. Nesod lato? Ah, so na lang. May tulo na. Malayo ito, ginawa ko. Ilang tirahe? Cheese. Kanila? Init lang. Ang cheese. Ilang mo ah. Doka manok. Doka kanong. Doka tinang. 100. Where's the ano ba ito? Oh, sarap isaw. Yung duha na. Init yun eh. Alright. Ano? Speak big. Ano? Kuya. Speak big. Ano? Napa? Na! Nas kuya! Ako na ba? Ako na. Na ito iya. Ako na ba? Sige na, sige ganto, sige ganto. Sando! Ako ah. 100, 30. May na ba? May natagkaon. Oh, isaw. Kung lamig. Sad, lingaw kayo. May pagkahanghang iyang coating niya. Lamig sa sausaw sa suka. Fighter kayo. So check them out. There is Esquina ICM at Bangs Marina Mall. Wala, kada hapon paborito sa mga trabahante o kada mga manguli ay ba. So Happy New Year guys. So keep on supporting hapon ta sa atong mga street vendors karong 2023 bay. Pinabangay lang hapon. Oh, count ang local food. Bye.